yung drug war na fake naman na drug war. From your perspective, do you think President Marcos Jr. is showing the kind of leadership needed? Kasi medyo nakakatakot na yung situation ngayon. Kabangga mo, isa sa mga pinakamalaking pamilya, ex-president, vice-presidente yung anak, di ba? Mayor, congressman. So, do you think President Marcos Jr. is showing enough mettle of leadership? And are you optimistic na tuloy-tuloy lang ito? Kasi at the end of the day, your ability to do your job depends on whether the commander-in-chief is doing his job, right? Yeah. I'm very, very sure. I'm very, very confident that the president is actually on top of everything. At masaya nga ako sa kanyang mga latest pronouncements. Right. And ang ating presidente, napakatalino niyan eh. And together with the mandate of the 31 million plus Filipinos who voted for him into office. And still a majority approval. Oh yeah. Majority approval pa rin hanggang sa ngayon. And obviously, meron siyang mga resources, information sources, and resources na wala at his disposal na hindi tayo privy. So, of course. The decision making of the president, I'm very, very confident na tama yan at para yan sa kabutihan ng majority ng bansa. Kaya pag kinall-out niya na yung mga kabudulan ng previous administration, na talaga namang hanggang ngayon ay inaayos pa natin, talagang ako yung suportado dyan. Sapagkat nakikita naman natin ang totoo eh. Nakikita natin ang totoo na isipin mo naman, ipinagmamayabang na supposedly best president itong previous president. Solar system, sa buong solar system. Bakit naman pumunta naman sa Kongreso para harapin ang sinasabi ng mga maliliit na mga kongresista, wala siyang maamin sa kanyang mga sinabi at kanyang mga ginawa. So, at the end of the day, yun nga, ironic yan. So, medyo, ang suggestion ko lang talaga dyan is for them to just lay off. Hintayin nyo, may political process para sa inyo na pwede nyo salihan. Andyan ang 25 election, andyan ang 2028 election. Doon na lang. Wala na yung extrajudicial, extra-constitutional processes na lahat na lang kabudulan na noon, itutuloy mo pa ang kabudulan sa present administration. Well, I mean, budol, may budol din. But generally, going back to this, you talked about legacy, damage control, legacy. Of course, yung ating kapulisan was front and center of Duterte's drug war. So if we say the drug war was problematic, then unfortunately, that means may effect din ito sa ating mga kapulisan. What are the reforms underway to make sure na yung Philippine National Police comes out of those quote-unquote dark days, right? In a better shape and a better form. Ano yung mga security sector reform, to use the technical term there, Initially, we take our cue from the pronouncement of the president. Walang patayan, wala nang patayan. Yeah. Tigilan na natin yan. Extrajudicial system, tigilan na natin yan. So yan ang aming sinusundan based sa implementation at pronouncement ni General Marbil, ating Chief PNP, doon sa utos na yun ng presidente. And Richard, even on record, tingnan mo on record, makikita mo, ang 2022 na 2020, 2021, 2022, makikita mo, napakarami ng operations conducted. Pero ang seizure, napakakonti. Napakakonti. Kung binigyan mo ako ng prior time dyan, na ito pala itatanong mo, napakakonti ng drug seizure. I-compare mo sa 2022, 2023, 2024, konti lang operation. Sa akin yan, General, para yung reference stat, Konti lang ang operations, pero ang seizure, napakalaki na dihamak ko ikumpara sa mga dating seizure. So ano ibig sabihin? Yung previous na drug war, patayan lang ng patayan. Walang confiscation ng mga droga sa baba. Right. Ayan, kaya kong ipakita ang numbers niyan na nandyan sa ating Directorate for Operations, saka sa crime lab na data yan, yung mga submitted evidence sa kanila since the start of the drug war as compared to what the present administration is doing. General, do you think that has to be communicated in a better way? Kasi yung line of attack ng mga DDS parati is mahina sa drug war, tumaas ang krimen, dinagsaan tayo ng shabu and drugs and all that. Kasi yun yung line of attack nila. Ito nga ang tinatanong ko sa totoo lang Do you really feel safe during the time? Do you really feel safe? May magsasabi, we feel safe. I-rephrase natin. May anak kang high school. Okay lang ba sa'yo? Na alas 7 ng gabi, wala pa sa bahay nyo. Yan. Sa ating mga kababayan,
Tanungin yung mga sarili nyo. 2016 to 2022. Alas 7 ng gabi. Kasi ang mga anak ko high school during the time, nakatira ako sa Quezon Avenue. Yeah. Diyan sa Quezon City, ang likod ko tatalon. O, bakit? Masarap lang yan tingnan habang hindi ka pa tinatamaan. Paano naman yung anak nung sarhento dyan sa Fairview? Nagre-review ng nursing. Lumabas. Nasa dyaryo pa hanggang ngayon yan. Lumabas, bumili ng cup noodles sa tindahan. Dinaanan ng tandem, patay, kinamagahan. Anong sinabi? Ay, mistaken identity. Teka muna. First and foremost, sino ang gumawa nun? O, di ba? Hanggang ngayon, unsolved. So ito yung mga death squads, no? Ito yung diba? mga mercenary groups. Yeah. Ano yun? Ba't nagsilabasan ng mga ganun? At ang bottom line dun, allowed. Okay lang ba sa atin yun? Ang sasabihin nila, hindi, pag wala ka namang kasalanan, law-abiding citizen ka naman. pag law-abiding citizen ka, yung nagre-review na yun, hindi ba law-abiding citizen? Yeah. Si Kian na namatay, hindi ba law-abiding citizen? Paano naman yung bata na pag-grade, patay dahil tinamaan ng bala? Ano yun? Sasabihin. Do we have a final number? Because I saw up to 153 by 2018 na mga bata na namatay sa quote-unquote drug war na yan. Iwanan Bata ko. to yeah. I mean, Hindi na ako mag-speculate sa numbers yan, Richard. Ang Yeah. exact numbers yan ay nandyan sa mga dyaryo na natin. May mga research na Right. ginawa dyan. It's already published in the mass media. So hindi na natin kailangan pang speculate yan. Napakarami yan. At sinabi, shit happens. Hindi pwede shit it's easy to happens. say that kung hindi apektado yung pamilya mo. Yes. Yeah, exactly. Okay lang kung hindi ka tinamaan dyan. Masarap lang yan. Pag hindi ka tinatamaan, paano pag tinamaan ka na? Di maramdaman mo ngayon. Paano ngayon pag may namatay, may babalik mo. And do you think, General Torre, baka may element din ng fear ng... Kasi parang takot ang tao. Kita natin, SWS survey, year after year, 7 out of 10 Filipinos sinasabi na takot sila, may JK din sila. So, siguro, kung takot ka may JK, sabihin na, ay, hindi, okay kami dyan. Diba? I mean, it's just natural survival skills, right? Yun ang rason, Richard, na ako nilalabanan ko, yung fake news, especially yung mga ginagawa ng mga troll farms. Kasi, hindi na naririnig ang tama, hindi naririnig ang tamang data, hindi naririnig ang tamang information. Sapagkat na-drone siya ngayon, na it's being drowned out by this Correct information, yeah. by these fake news and purveyors of wrong information. Let's talk about the other legacy of the previous administration. Pogo. Isa pa yan. Di ba? Speaking of scam, Yeah. ang daming scam yung mga... Kasi napansin ng tao, nung sinara yung mga Pogo, biglang bumaba yung mga scam na text-text. So, ibig sabihin, mga may correlation. At maliwanag yan. Meron kaming data niyan. Noong unang-unang nahuli yung sa Las Piñas, yung 3,000 ang nahuli doon na mga Pilipino, together with around confiscation of 200,000 SIM cards. Ang next month noon, talagang bagsak ang data ng number of scams reported sa ACG. Yeah. Kasi during the time talaga namamayagpag. Ang daming umiiyak na nabubudol na nawala ang pera sa kanilang mga online wallet. Na naluloko na, sir, akala ko kasi kailangan ko i-update ang bank information ko. Yung Kaya pala, ano siya, pag-click ko, scam siya. phishing scam pala. Oh, shit. Kaya nung mahuli yun, nung sa Las Piñas, Bumaba yung ano. talaga makikita mo. 90% ang binaba ng number na yun. I was the DRDO of NCRPO during that time. And Hindi ako DRDO. I was District Director of Quezon City during that time. And that's really a legacy of the Duterte administration, letting all of these dodgy Pogos coming in, di ba? Napansin ko, sabi nga nila, umalis na daw yung mga ibang Chinese, yung mga Pilipino daw nag-take over para nagkaroon ng technology. Tinuruan mo may technology transfer. Nagkaroon ng technology transfer. Yun ang sinasabing ginalingan. Pero totoo niyan, di ba? Nakakita mo naman hanggang ngayon, nakakahuli pa rin kami ng mga Pogo, nakakahuli pa rin kami ng mga scammers. Right. Is that the legacy that you can really be proud of? Sino may dala niyan? Sino may gawa niyan? At bakit nangyari yan? So it's something that make you question the claims of, the best of the best daw nakarang era. With all the kind of videos na nakita natin na habang kumakain sa restaurant, nagbabarilan. Yun ba yung Kaya batas hindi na ko maintindihan, paano mo sabihin na mas safe yung bansa mo? Bumaba daw yung snatching, pero tumaas yung homicide. So parang okay lang sa'yo na mas kumonte yung snatcher, pero mas maraming patay. I mean, in what universe is that a more safe country? I mean, di ba, even mga Korean business community na panic doon, di ba, because of the horrible things that happen. So, of course. kaya nga nakakalungkot na General, na
parang they got away with this budol, this information for so long na hanggang ngayon, andun pa rin yung, sorry to say, kapal mo ka, to keep on saying, de, panon namin, lahat maayos, kay BBM, kasi bangag yan, kasi ganun yan. I think enough is enough talaga in that sense. No? Parang, before they call somebody bangag or before they call somebody addict, teka muna, basahin muna natin ang mga previous pronouncements, di ba? Sino pa ang nagtitake ng painkillers at talagang, di ba? May admission naman eh. Well, General, sabi nila daw, pag na-criticize mo yung isang anak, sexist daw. Pag criticize mo yung tatay, ageist naman daw. Talagang hirap naman na itong situation. Si BBM lang daw pwede criticize. Well, I mean, it's crazy, no? Lahat na lang ginagamit para lang hindi sila mag-criticize, no, General? Yun nga eh. Kaya nga nilalabanan natin ang fake news dyan. Nilalabanan natin ang yung the wrong way of shaping public opinion. Kasi dapat it should be done within the bounds of the law talaga. Ako babalik talaga ako dyan. I-insist ko talaga. Let's do it legally. Let's do it legally. And what are the concrete reforms that are taking place right now in terms of making sure na never again mangyari dito, na kahit sino maging susunod na presidente, even if it's another Duterte, sana hindi na tayo babalik dun sa situation na bara-bara na lang. Well, we deserve the leaders that we elect. Ganun Well, lang I'm not sure, General. That's my problem. Parang hindi ko naman binoto yan. Yun lang, di ba? Na-outnumber tayo. Yun lang. But, ito na naman, 2025 na naman. Darating naman ang election, maririnig natin muli ang boses ng ating mga kababayan. Or so we would like to believe that it's that way. Or baka naman mamaya, yun na nga, isinyep na pala ng ibang mga forces ang opinion at resulta ng ating pinakasagradong proseso. So we just would like to at least do our share in ensuring that dapat meron tayong honest, orderly, peaceful, free elections para marinig natin talaga ang boses ng taong bayan at educated na taong bayan na alam nila kung ano ang kanilang ginagawa and what they are diving into when they cast their ballots. And what are the efforts the PNP is making to make sure na this is going to be hopefully the least violent? Pansin ko sa may San Juan area, ang daming checkpoints, ang daming ganun. How effective are these checkpoints and how important are these kind of checkpoints and activities to make sure na hindi magulo tong elections na to? Ang election operations naman, hindi naman bago yan eh. Napakarami ng elections ang ating dinadaanan. Every 3 years, dumadaan tayo sa election. So, may mga template na dyan, but of course, dahil nagbabago nga ang operational environment, nagbabago rin ating mga strategies, tactics, mga policies natin dyan. Nagbabago rin, may mga adjustment ng konti para ma-address ang ibang mga nagbabagong mga concerns na lumalabas at lumalabas na mga issues dito sa community natin. So, the PNP is very responsive in that matter. We're making sure na natutugunan natin ang mga bagong pangangailangan na lumalabas. Are you hoping that this will be the least violent elections, the most peaceful elections? Is that an important target to show na we're maturing as a democracy? Of course. Kailangan talaga natin at every time and all the time na every election dapat naririnig ang totoong boses ng taong bayan to make sure na the power that the leaders have really emanated from the people. And General, let's talk about a couple of high-profile figures that put you on the map. Of course, on one side you have Go Huaping, who anong status ni former Mayor Go Huaping, AKA. Dapat yung AKA, it's the other way around. Yung Alice Go is the AKA. So, ano na siya? Stateless na siya ngayon? Basically, na-cancel na yung passport niya, di ba? Naku, pasensya ka na, Richard. There's another group of the PNP who are in charge of that operation. really looking into that case, into that personality, and seeing through to ensure na pati ang mga support apparatus and support mechanisms niya ay malansag at hindi na muli mangyari yon. And I would like to defer the comments on them. And what about, of course, your man, Boloy? I mean, Well, he's in he's running for Senate. I mean, last time I checked, I don't know, 4% yatang support niya. So I can't believe it. Parang minsan magugulat ka na lang kung sa bagay, ako'y naniniwala naman, nakita ko naman sa survey, napakababa niya eh. So, ibig sabihin ng mga Pilipino naman, ilan lang talaga. Yeah. Yun nga lang, ang kanyang mga supporters, yun lang may ingay. Yeah. Yun yung may access sa kanilang broadcast platform na puro karamihan fake news ang ginagawa. At kung ano-ano mga propaganda, yung propaganda arm niya. So,
I can give credit to him regarding that matter, pero napaka-konti niya lang naman. And I really can't explain it if ever na iboto siya ng suportahan ng majority of the Filipinos. Magre-resign ba tayong lahat pag naging senador yan? Or I just don't know what I'm going to do. But you're optimistic that kasi marami siyang different courts, di ba? Yung mga kaso sa kanya. Well, he's still on the FBI most wanted list. Yeah. To the degree that, again, I know this is purview of DOJ, among other things, but to the degree that you can make a comment on that. Kasi ang laki ng sakripisyo niyo personally to get Quiboloy where he is right now. But what is the status right now of Quiboloy? Will there eventually, is there discussion about US also coming here eventually, or we want the domestic courts to take care of this first? I know, again, this is a sensitive issue. I'll ask Ambassador Romualdez about this separately again, but he is wanted also by the United States. Yeah. For violation of the laws of the United States. In the US, yeah. That are also Crimes here. Crimes here. Yeah. So pwede Human extradition. trafficking. So pwede siyang extradite upon the request of the United States. Dahil talaga namang dapat siyang panagot sa kanyang mga pinagagawa. Napakarami ng kanyang mga naloko, napakarami ng kanyang mga nabudol. Ang mga ilan lang naman na nagsasabi na suportado nila siya dahil mabait siya, etc. Konti lang eh. Dahil I have been in KOJC for 16 days. Kung may 7 million siyang supporters na as he claimed, di noong September 1 pa lang, di sana pinuno niya ang KOJC ng lahat ng kanyang mga tao dahil yun ay pinaka-biggest day of the year nila eh. That's something like foundation day nila eh. So, wala namang dumating. Kasi nga, ang bilang namin, worldwide, I think ang kanyang membership is nasa, hindi abot ng 5,000 eh. Hindi abot ng 5,000. Worldwide ah. At hindi pa sigurado kung yung mga tao na nabibilang namin na sinasabi doon sa mga baka mas marami pa kami followers yan kung kaya lang. Malayo. But just to remind people, I don't know if you can still say it, sabi mo nagpahuli na lang siya sa dulo kasi baka mabuking pa siya lalo. May sinabi ka, may papyaw ka nun eh, General. Yeah. Kasi pag hindi siya sumurrender, talagang raransakin ko siya. Susunduin ko doon sa ilalim ng bahay niya eh. Kung saan man siya nagtatago doon sa loob ng bahay niya eh. Talagang papasukin namin siya. And, so there's still more layers to uncover, is that what? Yeah, kaya sa tingin ko, talagang sumurrender nila siya. Wala naman siya ibang option eh. Unless, otherwise, ganun lang, mapagod lang siya. Mabisto pa kung ano mga sikreto niya doon sa kanyang Bible school. Na ngayon ay sa tingin ko naman, andun ang wanted na dalawa yung wanted ng US dahil may dalawang may US warrant doon. Matter of time, bago namin hanapin ulit, kunin yun. Actually, nagbiro ako, General, mukhang nagiging expertise mo na to. Kaya nung nagkaroon ng showdown sa South Korea, yung presidente nila ayaw magpahuli. Sabi ko, padalan niyo si General Torre sa South Korea. Baka pwede ko magbukas ng private company pag retired ka na, General. Manghuli ng mga world leaders na. Manhunt. Manhunter! Mercenary manhunter. Parang Wagner ng mga gano'n. No? Good idea. Di ba? It's a good... now, Speaking of Manhunt, ano na yung status ng ating mga paboritong abogado ng bayan? Because I was talking to Justice Carping, I'll talk to him later again. Parang tingin niya, ang game plan niya is, di ba dahil hindi siya nagpakita sa Quadcom. So hinintay lang niya matapos yung Congress na ito and then babalik na siya. And sa pagkaalam natin, si Panelo ngayon ang star nila. Tuwan-tuwa si Panelo kasi siya na yung star. Pero baka daw pag tuloy-tuloy yung Sara impeachment, babalik na si... Harry, the greatest lawyer, Roque. So, kamusta? Ano bang alam natin ang latest? Dubai, Abu Dhabi, Casablanca? Meron kaming certification sa kanyang paglabas ng bansa. Pati sa kanyang nilandingan na bansa ay nalaman na rin namin. Ngayon, matter of time. Basta magandang bansa ba to? Ano ba? Maraming bang skyscrapers? Maraming bang mga pageant na Mr. Universe, Miss Universe? Mr. Universe siguro. Kung saan marami Mr. Universe. Parang yung isa, alam ko, kasi kung Abu Dhabi, yun yung BJJ Championship na Jiu-Jitsu, di ba? I was just curious, baka, I mean, I don't know anong niya. So, paano kung babalik siya after patapos ng Congress? Is there still grounds for the PNP to go after him? Or it's just a Quadcom issue lang? As long as merong legal basis para siya ay hulihin, huli namin siya. And we'll enforce the law. But based on the alleged connections to Pogo and all of that, is there enough legal basis for the PNP to go after him? Kasi
Kaya nga, so far, ang context is yung Quadcom, di ba? Na pinapatawag siya. So, parang siguro ang tayo issue niya, hintayin ko na, I'll just wait this out, tapos na, next Congress, then wala ng Quadcom. But what you're saying is that there could be still grounds to go after him? Well, depende sa magiging takbo ng mga kaso regarding dyan sa iba-ibang mga kasong kinakaharap niya na impleaded siya. Pag lumabas ang warrant niya yan, di isa-serve natin. Basta as long as there's legal basis, we always, alam mo Richard, we have to always babalik tayo sa batas. Kung ano ang sinasabi ng batas, hanggang doon lang tayo. Hindi tayo pwede sumobra ron. Sapagkat pag lumabas na tayo sa ambit ng batas, chaos na yan. We're already towards the end of the discussion. I know, General, you have to head to your next important meetings, and thank you for providing us this time and opportunity. But the reason I keep on asking at nagpa-follow up ako sa mga issue na yan is because ang ayaw ko mangyari, General, yung cyclical lang tayo, seasonal. Alam mo yun, nakita mo yung calendar ng mga notorious na tao, parang si Kiboloy ng April, kunyari si Alice ko. Yung parang ayaw ko maging ganun, matrivialize. Kasi kung ang init-init ng issue nito, daming hearings, and then wala rin mangyayari. Or makikita mo, next thing tumatakbong senador pala, yung isa pa, muntik pa nanalo, ganun-ganun. Magiging cynical ang tao eh. Tsaka mawawala ng taong tiwala sa rule of law. Kaya nga, I keep on following you with you, General. Siyempre, nagpapatawa tayo, but actually, on a more serious note, I just want people to realize na may mga taong katulad niyo po, General, na tuloy-tuloy yung dedication niyo to rule of law. And rule of law is not easy. It takes time, it takes evidentiary effort, of course, dadaan ka sa korte, beyond reasonable doubt, dapat yung threshold of evidence. Hindi naman hard sell, but for people na medyo nawala ng, hindi naman nawala ng pag-asa, pero yung tiwala nila ay medyo kulang-kulang ngayon dahil nakita nila year after year, ang daming hearing, pero andyan pa rin, nangyayari pa rin. What do you have to tell them in terms of reassuring that the Philippines is moving in the right direction on the rule of law question? Alam mo, yung rule of law talaga kasi, yan ang hindi natin pwedeng i-dispense. Hindi natin pwedeng pabayaan na lang yan na, sige, wala na muna rule of law, bahala na si Magellan, bahala na si Batman. Hindi pwedeng gano'n eh. Ito, 2 weeks, 3 weeks ago, may isang bata na supposedly nahablutan ng cellphone. Tumakbo sa looban, hinabol niya yung ng hablot ng cellphone niya. Nasalubong niya ngayon yung mga kasama, kakilala, kamag-anak ng taong nang hamblot ng cellphone. Sinigaw na, oy, magnanakaw, hinahabol ako. Pinagsasaksak, patay. Nang inimbestigahan natin, ang bata galing sa Northern Samar. At pagkatapos pumunta ng Manila, kasi nagre-review. Kukuha ng criminology exam. Shucks. So, yan ba ang gusto natin? Na kung sino ang may sumigaw, wala nang rule of law, saksakin na lang natin kaagad. Paano sa ganitong case? Mali. Pwede patay ang bata. Iyak ang nanay. Ano ngayon? Pwede ba natin sabihin, sorry, pasensya na at nagkamali kami? Hindi pwedeng ganun because once we dispense with yung rule of law, ayan na, chaos na yan. Okay lang yan kung hindi ikaw ang tinamaan. Pag ikaw ang tinamaan o ang kapamilya mong tinamaan. And, it's very selfish kung isipin natin sarili natin. Dapat isipin natin as a community. Kaya nga, team itong Philippines eh. Team Philippines dapat to eh. Dapat may unity. Palaging sinisigaw natin mga politiko, unity. Agree naman tayo doon. Unity. Ano mag-unite sa atin? Batas. Jared, do you think people have to hear more yung mga kwento ng mga biktima? Kasi sa aking palagay, nung tinitingnan ko yung case ng Argentina, kung saan na-hold responsible yung mga generals na involved sa mga abuses, yung desaparecidos. Ang nangyari kasi doon is pinakinggan ng tao yung mga horror stories ng mga biktima, yung mga na-rape, na-torture. Akin kasi parang general, pagdating sa issues ng mga abuso, EJ case, ganun. Puro ang narinig ng tao, mga politiko, abogado, journalist, mga katulad natin. Pero sa tingin ko, hindi pa natin masyadong narinig pa yung kwento ng mga tao. Yung mga biktima na minention mo, kanina lang we mentioned 3 or 4 different biktima. Yung namatay sa Quezon Avenue, nagre-review lang ng nursing. Ito, galing lang Samar, nagre-review ng criminology. Like, these are human stories. Ito yung mga tao, kababayan natin. Napaka-tragic itong do you think dapat, kasi sabi niya, tama naman, may education problem naman tayo. Pero sa aking palagay, bilang Kristiyano, may konsyensya naman tayo. Siguro kung marinig ng tao itong mga kwento na ito, magkakaroon sila ng, mamulat sana sila, di ba? Yun nga masama eh. Nag-evolve tayo sa parang napaka-impatient natin maghintay para sa tamang proseso. Gusto natin palagi, shortcut. Gusto natin palagi, ito na kaagad. Patayin na lang yan. Pwede ba yun? Paano pag kamag-anak mo na nga? Paano pag ikaw na ang sinabihan na patayin na lang yan?
wala na pala yung presumption of innocence unless you are proven guilty and pronounced by the courts na talagang guilty ka nga after the state presented proof beyond reasonable doubt against you. Wala na ba yun? Shall we dispense with it? Hindi po pwede eh. So, really, ang sa akin lang na, ang aking stand palagi dyan, let's make sure that the rule of law always prevail. Kasi yan lang naman nagdi-differentiate sa atin bilang human being kaysa sa mga hayop. Actually, sa hayop may makita ka pang hierarchy. May nakikita ka pang batas eh. And solidarity. Minsan, Yes. they support each other, they Yes. protect each other. Yeah. Yes. So, Baboons, for instance. yun nga eh. Ang masama doon kung pati tayo naging savages na tayo na talaga namang to each his own. Medyo, anong mangyayari sa atin? Chaos na. Recipe for chaos yan. And pinaka-last na ito, Justice Admiral, kasi po ng mga house. General, pinaka-last point, nagsampa na kayo ng kaso kay Duterte, nagsampa na kayo ng kaso doon sa mga talagang people have crossed the line na pro-Duterte in terms of attacking you, your personality, and etc. What are your hopes and what are the things that people have to look forward to? Kasi, again, kasi tingnan na to, baka ano lang to, election lang to, political lang to, pitik-pitik lang to. Do you have a sense, General, you have been in this business of fighting for law and rule of law for a long time. Do you think that finally we're reaching a moment of truth kung saan magkakaroon ng a major case of justice, accountability, or at least a semblance of moving towards justice and accountability, whether it's the EJK cases, atong talagang binabo yung na-weaponize yung information ecosystem natin, all of this boodle and all. Of course, we're not going to be first world perfect in a year or even 10 years from now. But is there a part of you that gives you a sense that you are at the cusp of a historical moment of transformation? Because you're taking a lot of risk, General. I mean, tumatawa-tawa lang tayo doon. But I know, like, daming galit sa'yo na malalaking tao. Dami rin nagagalit sa akin dahil parati tayo nag-usap, pinagtatawanan natin mga minamanhunt natin. But I personally, I feel na we're papunta na tayo sa exciting part. I mean, do you have that sense na papunta na tayo sa exciting part without raising false hopes, of course? Alam mo, Richard, ako'y naniniwala pa rin na ang Pilipino, nandyan, innate sa ating karakter. Nandyan pa rin yung, kahit na ano pang sabihin natin sa ating education system na mababa or whatever, pero innate sa atin eh. Ang resilience, andyan, may mga characteristics tayo na nandyan lang sa Pilipino na to come and really come out victorious in the end. So I do hope na I'm still optimistic na makikita natin sa inner self natin, mahugot natin yung lakas na yun, yung trait na yun, na magkaisa tayo, na masabi natin as a collectively, magkaisa ang effort natin na pagod na tayo sa ganitong sistema. Gusto natin pagbabago naman. Ito muna ang gawin natin. Ito na muna ang gagawin natin. At para hoping we build on that foundation hanggang sa magkaisa ang mga kababayan natin, ang bansa natin, magkaisa pati ang pag-iisip na ito na ang ating gagawin para magbago naman ang estrella ng ating bansa, ang direksyon ng ating bansa. Tungo naman sa tunay na lahat naman tayo isang inaasam natin eh. Kapayapaan, ang prosperity, stable future para sa ating mga anak, na iwanan natin sila. We leave them a better world than what we have right now. And you think the president is also stepping up, the commander-in-chief, because you talk to him constantly, right, the president. You think President Marcos Jr. is also all in on this? By the way, hindi ko constantly nakakausap ng presidente. I mean, not directly. Not directly. Yeah, nakakausap. Napapakinggan natin siya constantly na ang mga boss ko dito sa PNP at saka sa Marcos administration. Paminsan-minsan sa next level sa DILG. Pero ang sa atin diyan is the president is doing a great job right now. Napakaayos ng kung kumpara mo sa ang decency, di ba? Ang pinaka-bottom line diyan, ang decency, how we are perceived as a nation statesman-like, by the other international community, by the international community. Kahit paano babalik ang presidente natin na pag lumabas okay ang Pilipinas. Nanalo pa nga tayo sa Olympics di ba? So
we had been a toast to other nations. At hindi ka takot sa mga Dutertes? They'll go after you after everything like that? Ti- tingin isang buhay lang naman tayo. Diba? At the end of the day, ang sa akin lang dyan is, I do what I think is right. And I do believe that what I'm doing is right. No. I have faith in the Filipino people na after everything is said and done, after all the smokes and mirrors na tinatapon sa kanila, they will see what is right. The Filipino people will discern kung alin ang tama, alin ang mali, anong totoo, anong hindi. And in the end, come out with the correct decision, come out with a correct opinion, and I have strong faith na ang ating bansa ay aahon at aahon tayo dito sa ating direksyon na ito na nililid sa atin ng ating presidente. On that note, salamat General Torre. On that very encouraging note, I know na nag-overtime tayo ng konti at hindi ka pa yata kumain, ha? Sige lang, okay But lang. hindi ka nadulas, eh. I was hoping na may masabi ka na compromising, eh. Parang, I will defer to the purview like political. Kasi muntik na maging politiko, eh. Thank you very much. Thank you very much. Thank you to our the most incompetent, ano ba daw? The most corrupt general in the history. Yeah. Salamat, General. Talk to you soon po. God bless po. Thank you very much. Thank you very much. Ayan, guys. Nagawa natin. Finally, actually, we met in person. Actually, hindi ko pa na-meet in person si General Torre, but he was just as impressive as I thought. Talagang matapang, nakakatuwa, medyo may dark humor, at naintindihan ko, he's taking a lot of risk, no? To make sure na magkakaroon tayo ng semblance of rule of law. So, kudos to him. May konting disappointment lang ako. I wanted more details. May mga Marites drop, no? Drip, drop sana about Manhunt kay Attorney Harry Roque. But I was not able to get that. But siguro, kailangan niya maging very ingat nowadays kasi ang dami niya mga kalaban. So, mabuhay ka General Torre, mabuhay kayong lahat sa mga followers and subscribers natin. Tulungan natin itong mga good leaders na meron tayo, whether sa kapulisan, whether sa kung anong ahensya sa gobyerno, para naman magkaroon ng pag-asa sa ating bansa. And don't forget also to follow us and subscribe and be members para tuloy-tuloy itong mga interviews natin dahil hindi mura kasi babayaran ko yung nag-video ngayon sa akin. Salamat! Talk to you soon!